Limang plantasyon po ng marijuana sa Sugpon, Ilocos Sur, Sinalakay po. Para sa detalye, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Limang magkakahiwalay na plantasyon ng marijuana ang natuklasan ng otoridad sa bulubunduking bahagi ng Barangay Likungan, Sugpon, Ilocos Sur. May kabuang lawak ang plantasyon na 1,600 metrong kwadrado kung saan mayroong 10,250 na mga ganap ng tanim na marijuana o mga fully grown marijuana plants, habang 1,000 naman ng mga punla o seedlings. Umabot sa 770,000 ang halaga ng tanim na marijuana sa unang plantasyon, 370,000 naman na halaga sa ikalawang plantasyon, 700,000 halaga sa ikatong plantasyon, 200,000 at 100,000 naman na halaga sa ika-4 at ika-5 natagpo ang plantasyon. Sa kabuuan, umabot ang halaga ng Sinalakay na marijuana plantation sa 2,090,000 pesos. Agad ding sinunog ng otoridad ang lahat ng nakumpiskang mga tanim. Nanindigan ang kapulisan ng Rayon 1 sa hikaing mawakasan ng droga upang mapalayo sa kapamakan ang mga mamamayan sa dulot nitong kasamaan. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Pronaraka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.